Good morning, good morning, everyone. Live muna si Tres. Asa na yung ano natin? Hindi mo isip. Ayan, umpisahan na ni Tres ang pagbiak ng pili. At gagawin nating pili nut candy. Huwag naman sana madali yung aking kamay. Goy. Yun, ganun yun. Ang dumi na kuko ko. Giga love shout out 4 million viewers. Sisi, Jaril mo to. Giga love shout out, Sisi. Uy, bakit hubad ka? Bakit nakahubad ka? Anong nangyari sa'yo? Sir Daggy Boy. Giga love shout out, Sir Daggy Boy. Ayan. Alam mo ba to, Sir Daggy Boy, na ay! Tumitilapon. You know? You know, ang liit ngayon ng pili. Maliit, maiksi, ano ba yan? Ang hirap nito pag ganito, nahirapan ako magbiak. Pag ganito kaiksi, tingnan niyo naman yan. Tapos, maliit. Dati, ang lalaki ng pili. Ayan. Ganun yun. Ano daw? Kuha ka pang ipit sumay nagaprito. Oo, pwede. Yung tong. Try ko ito, gamit ko yung bunong lang, di ba? Kasi hindi yung itak na talagang kumikinang, natatakot ako nung baka maputol yung kamay ko. Ito lang muna, yung bulo. Tumalapon. Hindi kasi to masyadong lagting, yung bilad na bilad ba? Kasi pag bilad na bilad, yung gamit ko, martilyo. Try ko nga itong martilyo kung hindi madurog-durog. Ito. Kapag ay. Good. Ni? Ang tigas. Hindi kasi to sisi yung yung bilad na pili. Kasi kapag bilad na bilad, mabilis lang iano ng martilyo. Kaya ito na lang muna gamitin ko. Ay, yun. Tumapo na. Mapakuha nga po man ng dyan, yung tong. Mga walang malaki. Walang malaki. Maliit yung pili ngayon. Tumatalsik. Oo nga. Oo, sisi. Natalsik. May iksi pati yung Tas yung ko, hindi siya matalas. Yung itak. Durog. Gumagawa ako ng kasi nga, gagawin kong pampasalubong. Mamanila kami sa sa 20. Tumatalsik. Ayun durog-durog na. Kulang sa bilad. Palagi kasi maulan eh. Kailangan mabilad pa to sana.
Tumatalsik ang pili. Ayan, Sisi, oh, ang pili, oh, ang dami, oh. Sino yung gustong bumili niyan? Ang dami yan, oh. 700 yung puhunan namin nito. Kaya kailangan makawi din. Oo, yung bala, no? Oo nga, mag-ano ka, ano ko din yon, magtiko kibala. Ito ba yung sinasabi mong tong? Try natin. Ganon. parang na ano naman, Sisi. Na ano naman. Ay, goy! Parang ang hirap din naman. Madulas. Parang kailangan ko ng protection sa mata. Kasi natapon yung ano ng pili. Lahat to putol-putol. Hindi ako makakaano nito. Buo. Kailangan buo eh. Mas maganda pag ganito eh. Diba, Sisi? Pag ganyan, mas maganda. Magtiko ka ki bala, tapos ipit mo dyan. Dinaan matalsik. Pabili po ako. Dulsing pili siram kaan. Bala. Bako madulas. Oo nga eh. Iwan ko, Sisi. I-deliver ata ito ni Father sa ano? Sa pinagbibintahan niya nito. Kaya lang, parang malulugi siya kasi ano, hindi malalaki yung pili ngayon. Kukuha lang naman ako mga ilang ano, pasalubong lang namin sa Maynila. Ayan, nawala na tuloy. Parang ang pangit pati ng patungan ko. Oo, dami nito, Sisi. Madami. Iwan ko lang kung magkano na yung kilo ngayon. Dati yung ganito, Sisi, oh, yung 1 kilo nito, 300 ata, yung ganito. Pag ganito na, ilog na ba? Tapos yung ganito, 60 dati. Iwan ko ngayon kung magkano na. Naku, kaya ako nito matatapos. Mahal din pala. Oo, mahal, Sisi. Mahal ang pili ngayon, di ba? Lalo na yung ginawang candy na. Kasi pure pili. Yun, sana ma-perfect ko talaga. Kailangan palabasin. Ako, di ba? Ang hirap. Hindi pa kasi, Sisi, ano siya, hindi pa lagting na, ano, hindi pa bilad na bilad. Bagong pitas kasi to eh, nung nakaraan lang, nung isang araw lang. Ang hirap din palabasin. Pero mura yan kasi yung may balat pa, mahal, kilo yan dito. Yung may balat, mas mahal, Sisi? Talaga ba? Magkano ba yung kilo? Mas maganda magtinda dyan, Sisi, no? Kaya lang, mabilis na nasira yung may balat pa. Mabilis maano yun? Mabilis maano? Nahirapan ako magtanggal. Sis Arlene Vlogs, mega love shoutout. Thank you sa pagbisita. Ano yun? Anong ginawa? May night boot pala ako?
Bakit tinime out? Pasaway talaga tong night boot na to. Alam mo Sisi, inaral-aral ko lang to, hindi ko na alam kung paano to igawin, si night boot. Ayan tinime out niya si Sis Arlen. Jajakitan ko, biglang nawala. Ano ba yan? Kaaga-aga, nagagalit si Nightbot. Jajakitan ko, biglang tinime out. Stop spamming daw. Doon sa isang lupa namin, malalaki yung pili doon sa Tres Marias. Doon sa tinitirahan ni Boy ngayon. Malalaki yung pili doon kaysa dito. Dito sa bagong tinitirahan namin, maliliit yung pili. Dumadulas ma? Kasi bunong ba naman tigagamit ko? Ay, so ano mo dyan? So, pang malakasan mo binasbad. Matalas ito. Pasaway si Nightbot, no? Tinime out si Sis Arlen. Try ko nga to. Ito, magpalit ako ng isang itak. Ayun. Parang mas maganda to. Matalas. Ay! Pintas! Putol talaga. Abot nga man ng ano ko dyan, eyeglasses, kasi protection lang sa mata. Parang madadali ang mata ko nito eh. Nahirapan ako magpalabas nito. Ayan. Moment, cooking, big love shoutout. Salamat po sa patusok. Nahirapan ako mag-ano nito. Magtanggal. Bakit? Yung madala-dala ng ano pag siguro, bato dapat yung ano ko, no? Doon ako sa labas. Sa bato ko ipatong. Salamat po sa patamsak. Thank you, 8 eyes, 8 million viewers, 6 million viewers. Thank you. Agoy. May bala ka dyan, ma? Natapon. Mani kasi may galang shoutout. Mani kasi Ito yung pili nung nakaraan na tinatanggalan ko ng ng balat. Ngayon, ito na siya. Tinatanggalan ko na naman ulit ng shell. Para makuha yung nuts sa loob. Diba? Ang daming proseso ng pili. Doble. 13 million viewers. Thank you po. Sisi Antaray. Mega love shoutout. Diba? Doble. Tapos ito yung una, yung balat. Bababad sa tubig. Tapos pag lumambot na, tatanggalin, magiging ganito na siya. Tapos ito na naman. Pag bibiakin mo na naman siya. Ganyan. Tapos naputol. Kapag biniak mo, magiging ganito yung laman. Tapos itong laman na to, tatanggalan mo na naman siya ng another balat. Diba? Ganyan, no? Para makuha mo yung pinaka-nuts. Ang daming proseso. Kaya yung coconut rice pud-pud na. Maraming proseso.
Nakatikim ko na ba nito, sis Antaray, yung pili? Masarap to, sisi, pasalubong, no? Antaray Channel, may galang shoutout po. Sabi ni Manay kasi TV. Dapat sisi ma-perfect ko to na, naputol na naman. Dapat lahat ganito buo. Ganun dapat to. Kasi mas maganda pa ganito. Gagawin mong candy. Yan. Mas maganda pa ganyan lahat. Hindi ganito. Putol-putol yung iba. Durog-durog na. Yung gamit ko, bulo lang. Hindi yung pangmalakasan dyan ni Father na binasbad. Kasi baka madali pati kamay ko maputol. Kaya tama itong mapurol lang. Ayan. Hindi talaga maiwasan kapag nasubrahan ko sa puputol. Agoy. Si Aling Pili. Ano daw? Si Aling Pili. Maraming proseso. Maraming proseso talaga tumani kasi, di ba? Yung pili, tatanggalan ng balat. Tapos, ito, magiging ganito na, lagting. Lagting yung tawag sa Bicol, di ba? Lagting. Tapos, bibiakin mo. Yun, ito na yung magiging laman. Tapos, tatanggalan mo na naman siya ulit. Dubli-dubling balot Ano na nangyari? Pinalitan mo na ba yung yung cover song mo? Manay kasi na ikaw ang sagot sa tanong. Ikaw ang sagot sa mga dalangin. Uy, ang laki nito. Wala pa, pero napaka-iksi. Ay. Dikit na dikit pa kasi sa niya, kulang sa bilad. Panay kasi ang dito. Panay ulan. Talpakix. Mega love shoutout. Hingi host. Dito, punta ka po dito. Ayan ayan po. Talpakix. Yan. Ang dami kong tatanggalan ng balat. Ayan ba yung tawag dyan? Bao ng pili. Pero hindi naman, ibibintayan na ganyan lang buo. Kukuha lang ako ng gagawin kong pili nuts candy kasi pasalubong pagpunta namin sa Maynila. Kukuha lang ako dito. Gagawa lang ako mga tatlong garapon. Garapon. Ang dami. Ayan, marami po. Marami po dito sa aming puno. Hindi pa nga yan naubos nung i-harvest ba, hindi inubos. Kasi nga, pagod na yung umaakyat. Para na daw siyang malalaglag sa pili. Tapos maliliit, kaya tinamad na rin. Kasi maliliit yung pili ngayon. Yan ang iiksi ng laman. Yan Di tulad doon sa kabilang lupa namin na mahaba, malaki. Dito, maiksi, maliliit. Pangit ng pili dito. Pero meron namang ibang puno dito na malaki. Tumatapon? Sir Jikoy, mega love shoutout. Si Sir Jikoy, hindi ko ito napuntahan kahapon ata, kagabi. Nag-live ka ata kagabi, Sir Jikoy, Naka-live din kami. Salamat, Sir Jikoy. Teka lang, silipin ko bakit mayroon kang dyan. Hindi ka pa nag-live? Kasi minsan naka-AC ka lang Ito muna pa noorin ko, travel and tour. Di ko na. Sumasabit yung lalamunan ko. Di ko na mapipigilan. Remix. Agoy, ayan. May harang, Sir Jikoy.
12 million viewers. Thank you po. Si Talpakix. Talpakix. Ano nga yun? Talpakix. Yun. Puntahan ko muna dito sa isa. Ayan, 21. Sana all. Ang laki ng bahay. Delikado. Delikado yung kamay ko. Baka masama. Laki ng bahay mo, Sir Talpakix, no? Pero yung main ko, dikit na sa'yo. Yan o, idikit ko muna tong isa. Yung alagad ko din. Si Tres. Si Tres ko. Tusok. 294. Wow, ang daming patamsak dito kay Sir Talpakix, ha? Ito kay Sir Jikoy. Sir Jikoy, ayan. Mari kasi aw, mamaya ka na. Mamaya ka na, Mari kasi aw. Tapos si Jarel Muto. Laki ng bahay mo pala, Sir Talpakix. Saan kita nakadikitan? Dikit nitong main ko sa'yo eh. Welcome po, sir. Sabi ni mother sa akin, kailan ka ba niyan matatapos? Kung puro ako yaw-yaw sa cellphone. Tapos kagabi, sinisilip niya ako, nagkakantahan pa kami nila Sir Anthony Abbey. Sinisilip niya ako sa kwarto. Kasi alas 9, panay pa yung kantahan namin. Gusto niya matulog na. Pag sa probinsya kasi guys, diba? Ang aga-aga ng mga tao matulog. Kasi nga, pagka umaga, maraming trabaho, maraming imimikos-mikos. Kailangan, alas 7 pa lang, alas 6, tulog na. Ako, YouTuber, kailangan ko pa magyaw-yaw-yaw-yaw. Kaya sabi ko, magpapagawa ako ng treehouse dyan sa puno ng mangga or pili. Para pag gabi, buwelo ako mag-kanta-kanta sa live. Aray! Munti ka nang maputol yung kamay ni Tres. Sagabal. Sagabal ang pili sa whitey. Oo nga, sir, no? Oo, sa ating YouTuber. Sagabal yung mga trabaho niya yan. Mga adik sa whitey, pero di naman nasa ahon. My God. Buti pa nga siguro kayo dyan, every month. No, Sir Talpakix, every month ba, sir? Meron payout. Nagpa-payout lagi si Lolo. Sana all na lang. Sir Jikoy, andito pa ako sa remix mo. Di ko na mapipigilan ang... Yun ang kanta ni Sir Jikoy dito. Si Sir Talpakix na sa Villar City Drive. Villar. Discovering Cavite's Future Hub. Taga Cavite ka ba, Sir Talpakix? Ayan, parang uulan na naman, no? Madilim na naman ang kalangitan sa labas. Agoy. Delikado. Nakakachamba sa sahod. Wow! Sana all. Chamba lang ba, sir? Hindi every month or every 2 months or 3 months or 2. Ako minsan lang. Simula nang na-monetize ako, nag-whitey ako 2022 ata yun. Siguro nakasahod na rin naman ako ng mga 5 beses. 5 beses. Tapos nung June yun, meron ako sa nasahod nung June. Andun pa, nasa bangko ko pa, hindi ko pa sinisilip.
Ang saya, no, pag may sumasahod, no? Kaya lang napakahirap na naman ngayon kahit mag-live ka. Wala masyadong pumapasok. Ayan, putol. GF ko nagbibideo niyan. Wala ako sa Pinas. Nasaan ka po, sir? Wow, sana all, no? May supportive GF. Nagbibigay ng video. Oo. Tapos libangan lang din naman yung YT. Maganda rin naman, no? Kasi kahit nasa bahay ka, hindi ka makipag anuhan sa mga kaibigan mo sa YT. Nasaan ka po ngayon, Sir Talpakix? Saang bansa ka po ngayon? Ang gaganda nga ng ano mo, ng mga video mo. Ang linaw ng cam. Halatang mamahalin. Dikit ko na sa'yo to, sir, si Tres M. Kaya lang, ang iksi ng mga video mo. Sayang ng magagandang view. Ayan pa, oh. Ito pa, oh. May pa BGM. Yan. Tapos na ako din sa'yo, Sir Jikoy. Tusok 30. Sino to? 74 channel. 74 channel TV. Miguel love shoutout, sir. Salamat po sa pagbisita. Ma'am Leonora, Miguel love shoutout. Good morning, good evening po dyan sa'yo. Lola Sweet. Lola Sweet, kung makipagkita ka sa akin doon sa MOA, doon sa dati, sa Tower B. Ayan, dadalhan kita nito. Kung hindi ako tamarin, magbit-bit. Kung makipagkita ka sa akin, Lola Sweet, doon sa may MOA, sa Shell Residence, doon kami ulit mag-check-in. Bitbitan kita nito. Ano yung gusto mo, Lola Sweet? Yung ito lang, hindi na ano tawag doon? Candy. Ganito lang, ikaw na lang yung gagawa. Nahirapan ako magbiak, putol-putol. Kasi hindi pa siya gaanong bilad na bilad yung pili. Kailangan bilad na bilad siya. Tapos ang iiksi pa man din ang pili ngayon. Hindi maganda. Ma'am Leonora, thank you. Ako na mag-candy. Wow. Lola, ginagawa din tong yema. Ang sarap din. Dudurugin mo lang siya sa blender or food processing. Bro, ano yun? Food processor. Ano tawag doon? Dudurugin mo lang siya, Lola. Tapos iluluto mo na siya sa kondensada. Ang sarap. Dahan-dahan lang yung apoy. Kaya lang, matrabaho din talaga. Dudurugin mo lang siya sa food processor ba yung tawag doon? Ako minsan sa blender lang. Sarap yan, Sisi. Ayan. Oo, Ma'am Leonora. Nasa US si Sir Talpakix. Lola Sweet, dikitan mo si Sir Talpakix. Wala ako itak. Grabe ka, Lola. Bato kung wala kang itak. Halata, no? Halata na. Sa loob lang ng bahay, yung pinagagamitan lang ng gumagamit lang. Ayan, yung kutsilyo. Ala, bulol na naman talaga si Tres. Yung lang sa kusina, yung pang hiwa lang ng sibuyas. Yun lang talaga yung gamit ni Lola. Wala siyang itak. Ay!
My Simple Life Vlog, Migalaw shoutout po. Salamat sa pagbisita. Tumatalsik pagbato. Na-try mo na ba? Na-try mo na ba, Lola? Dahan-dahan lang naman. Ay, hindi. Hindi naman masyado. Depende na lang yun. Kahit ito nga, di ba? Ito, oh. Tumatalsik din to. Kanina pa panay yung talsik nito. Good morning po, Ma'am Sempo, Simple Life. Ayan, may binabangling si Ma'am Leonora. Ano natin? Ipin. Ayan, silipin ko muna tong si Ma'am Leonora. Lula, hindi ka na nagla-live. Mag-live ka na. Lula, meron ako sinend sa'yo para kay kay Maria's World. Doon sa isa mong messenger. Ayan, puntahan ko muna yung binaba ni Ma'am Leonora na ayan, premiere in 5 days, August 24. Ayan, Tusok 21, Ma'am Leonora. Waiting. Ayan. Tamsak, tamsak. Migalaw shoutout everyone, sabi ni My Simple Life Vlog. Nakita ko na, nisend ko na sa kanya. Ayan. Ikaw, andun sa kwarto yung isa, nag-ano din sa'yo. Niluluto din kita. Niluluto din kita. Welcome po, Ma'am Leonora. Ayan, sino na ba yung isusunod ko? Si Manoy Kasiaw. Kasiaw TV. Ayan, salamat. Salamat, Lula Sweet. Sabi ni Mother, Lola Sweet, sabi ni Mother, nako, whitey na naman, kailan ka matatapos niyan? Alam mo ba, nakapagluto na ako ng maaga. Pagising ko kanina, nagsaing na ako, nagluto na ako ng gulay, ayan. Kasi nga, ito yung uupuan ko na pili. Kasi kailangan, kapag inupuan ko to, kailangan tapos. Tatayo akong tapos yung pagbiak ng pili. Tay, ito ni ba? Migalaw shoutout. Kinakagat lang yan. Ako tayo, napakahirap nito. Sige nga, kagatin mo nga to. Iwan ko lang kung di maubos yung ngipin mo. Andyan ka na naman. Andyan ka na naman. Pag nakikita kita tayo, alam mo ba, natututo talaga ako mambuli sa iyo. Kasi ikaw yung gawain mo kasi yun eh. Lola Sweet, tikitan mo yan si Tay. Si Tay Kaniba, Lola Sweet. Magpaampon ka na diyan, Lola Sweet, kay Tay. Nagpaampon na ako dyan. Tatay-tatayan ko na yan. Kaya laging bully siya sa akin. Yun tuloy. Nagagantihan ko siya. Yung tres na dati mahiyain, walang imik, walang tibo kapag nagla-live. Ngayon, natuto na rin mambully. Tapos ayan, Lola Sweet, si Sir Talpakix, dikitan mo rin. Yan. Thank you, Lola Sweet. Salamat po sa mga paharang dyan. Dan po pa, Ma'am Leonora Baltasar, sabi ni Ma'am Simple Life Vlog. Mother, may galaw shoutout sa'yo dyan. Love you, Mother. Love you, Mother. Ayan, dikit na daw siya kay Bittersweet, sabi ni Tayan. Dan, baklasa na kapin. Kasi nadikitan mo na yan kahapon kay Ate Ling Gray, di ba, Tay? Ayan, thank you po sa inyo dyan. Tay, magla-live ka alas 11. Mag-isang oras lang ako.
Kasi kawawa ka naman kung pati yung live mo hindi ako mag-support ba. Ayan, connected with our sweet. Done all na. And subs. Sabi ni My Simple Life. Napakahirap tayo, oh. Hindi pa ako nakakaano. Yan, oh, napuputol. Aray! Pudpud na yung kuko ko. Pudpud na yung kuko ko dito, oh. Hala, alatoy. Need ko na siya ipa-opera. Kailan kayo po luluwas ng ano? Hindi ka magla-live kasi lalakarin mo yung ano mo, yung mga papilis ng anak mo. Standby lang ako saglit sis at back to work muna tapos na yung break time. Ayan, salamat po. Ma'am Simple Life Vlog, salamat po ng marami. You're welcome, Bittersweet. Sabi ni ma'am, ano, My Simple Life Vlog. Aray! Tinatapon yung ano. Titilapsi ka na yung aking mukha. Ang iksi, kaliit. Ba't kasi itagamit mo? Kasi tayo ano, hindi pa siya, kulang pa siya sa ano, kulang siya sa bilad sa araw. Kaya, hindi siya, dati talaga yung pang ano ko dito, ano, yung martilyo. Kaya lang, hindi siya madaladala ng martilyo eh. Pamaybay TV, ingat po kayo host. Ayan, salamat po Pamaybay. Bigalaw shoutout po. Ma'am Ann Queen. Bigalaw shoutout Ma'am Ann Queen. Naka-live ka po ba? Good morning sis. Good morning po. Thank you sa inyo dyan. Ayan. Dapat buo. Mas maganda pag buo. Bilog. Mas maganda gawing ano, candy. Mas maganda tingnan. Tambay lang host. Ayan, salamat po ng marami Sir Talpakix. Balikan po kita mamaya sa ano, sa mail ko. Pero alam ko, magkadikita na tayo sa mail. Opo, Ma'am Ann. Madami yan, oh. Yun, oh. 2 sako yan. Yan. Buti pa yung pinipili. Agay, humuhugot na naman. Sarap kaya niyan, kainin parang mani. Oo, opo, sir, pamaybay. Sarap, yan o. Yun. Parang manamis, malinamnam. Parang mas gusto ko dito yung ano, yung hilaw pa, yung kulay green pa, tapos may kunting itim pa lang, kumbaga may kilay pa lang. Ang sarap nun. Kasi yung ano nito guys, yung ang hilaw nito, ang kulay niya, kulay green. Tapos pag ano na siya, pag pwede na i-harvest, kulay itim na siya, yung bunga. Kulay itim. Mas gusto ko kainin yung ano, yung hindi pa masyadong, ang tawag doon? Hinog? Hinog ba?
tumitilapon. That's a fun fair ni My Simple Life. Ayan, all pack na daw po. Sabi ni Lola Sweet. Pili, Bicol. Maghapon na yan. Hindi ko naman to ubusin, Ma'am Anqui. Kukuha lang ako dito ng mga ilang ano lang. Yung tansyahin ko lang maka 5 garapon ako. Yung gagawin kong candy. Hindi ko to ubusin, bibiakin. Ang hirap kaya. Ibibinta na lang to ni Father na buo. Ayan no. Yun. Putol. Ito maganda sana kasi malalaki yung laman. Kaya lang napaka-iksi. Ito na namang mahaba. Mahaba siyang maliit. Napakaliit din ng laman. Biakin mo tayang ilong mo. Ang daldal mo, kakabingi ka. Sige na tayo, pwede ka na tayo mag-ready ng mga ano mo dyan. Yung lulutuin mong quick. Yung itlog ng pugo. Sige na tayo. Pwede ka na tayo mag-exit. Agoy. Tapos yung kamay ko, no? Maya-maya. Nasama na pala yan. Putol na pala. Agoy. Hay nako tay. Nasaway ka. Ang cute naman itong video ni, andito pa pala ako kay Sir Talpakix, oh. Ang ganda nito, oh. Ay, nawala na yung, siya, ang ganda ng cam niya, 360. Insta, 360. Sana all. Tay, sabihan mo tayo sa si Sis Jeanette vlog. Sinalang ko siya kagabi. Marami yan sa bukid namin, host. Yan kinakain namin. Masarap. Hindi nakakasira ng tiyan. Oo, sir, pamaybay. Masarap talaga to. Lalo na yung yung hilaw-hilaw pa. Hindi pa masyadong itim. Manay Dales Corner Channel, Migalaw shoutout. Marahay na aga po sa imo. Kumusta po ang panahon dyan sa Legazpi? Ay, sus! Ang pangit. Kadakulaan ha, opo. Maraming pili. Ayan, Manay Dales, oh. Yun. Kulang pa sa bilad, kaya hindi masyadong Gusto ko sana martil yung gamitin ko, kaya lang nadudurog. Aray! Tumapon. Tumapon sa mukha ko yung Takot ako kan magtilad. Gusto ko may ubak pa. Yung mapagalan Manay Dils, magbiak. Martilyo talaga yung ginagamit ko dito. Kaya lang, hindi pa siya masyadong lagting kasi hindi pa masyadong bilad na bilad sa araw. Mas maganda sana yung bilad kasi yung laman nito medyo natanggal na dyan sa niya. Mabilis na lang. Hindi katulad nito, dikit na dikit pa.
Dikit ko tas yung Manay Idol sa ano, si Manay Tres ko. Si Tres lang pala. Dito tayo sa Bangos Stick. Napanood ko to eh. Doon sa main ko. Ayan, idikit ko sa'yo si Tres ko. Bakit wala kang harang dito, Manay? Walang harang to. Hindi nagpakita ng harang to yung ano mo. Bangos stick mo dyan. Ulitin ko nga. Wala pa rin. Wala pa rin siyang harang. Salamat po sa 7 Eyes na naandyan. Thank you, thank you. Kapag magbibiyak ka nito, Manay Dils, kailangan yung mata mo din. Mabilis din. Kasi pag nang itak, tanggalin mo din ang mabilisan yung kamay mo. Kasi baka masama. Yan o putol. Ba yan? Salamat Lola Sweet. Durog-durog na, putol-putol na. O nga po, Manay Dils, kaya lang pala ang ulan-ulan dito kaya hindi masyado nabilad yung yung pili. Mamaya try ko ulit sa martilyo, pero kailangan hindi ako dito, hindi dito nakapatong yun sa sa semento or sa bato. Kasi mabilis maano ng martilyo kapag sa bato yung yung nakapatong sa bato. Sabi ni Sir Pamaybay TV, kung malapit lang sana kita, kung malapit lang sana, tinulungan na kita host, marunong mag-biak niyan, marunong ako mag-biak niyan. Pero, maubos laman yan, kakainin yan. Kakainin niya lang. Oo. Ayoko kasi simulan kainin kasi nga kapag sinimulan ko to, talagang maubos ko din to. Kaya hindi pa ako tumitikim. Kasi mahirap na. Ang hirap pudpud na nga yung kamay ko. Oh. Ang hirap kasi ipalabasin yung pili. Ala. Kaya nga hindi ko muna Sir Pamaybay. Hindi ko tinatry na subo ako or kumain kasi nga baka maubos ko din. Kaya di pa ako nagtitikim simula kanina. Mahirap na. Maubos ko din to. Tapos magawa ko lang isang buti lang ng candy ng Yan putol. Ang dami ko pang alin mamaya ito. Tatanggalin ko pa yan dyan. Ang pangit. Mas gusto ko sana yung ganito lahat buo. Diba? Konti pa lang nagagawa ko. Nagsimula ako 9:00. Anong petsa na? Anong oras na? Naku, isang oras na ako. Ang init na pa naman din. Mainit na. Insangan na dito sa labas. Ang daming proseso, no? Bago magawa mong candy yung pili. Ako man, pag ako siguro durog-durog. Kaya wag na wag mong tikman yan.
Hayaan mo na ako muna ang titikim niyan. Ang pangit ng pili ngayon, Manay Dels, kasi maiksi. Tapos maliliit, hindi katulad dati na malalaki yung bunga. Kaya ang hirap nito tanggalin. Durog-durog na nga. Manoy Kasiaw, salamat po. Manoy Kasiaw. Pinalitan mo na ba, Manoy Kasiaw, yung cover song mo? Ikaw ang sagot. Ang taas na din ang bahay ni Sir Pamaybay, oh. Sana all. Parang si lang din, si Sir Talpakix. Pero dikit na yung main ko sa'yo, di ba, Sir Pamaybay? Ito muna yung second ko, yung aking mga alagad. Panoorin ko muna tong Bayanihan sa Lilinis na. Sa paglilinis ng ilog. Ayun, 15 hours ago. Yan, Sir Pamaybay. Oh, Pamaybay. Tusok 4. Dikit na rin to si Tres Marias Disiken. Habang tayo ay nagbibiak-biak. Ayan, tapos na din si Manay Dels. Tapos na din sa kanyang bangus. Ang sarap naman ito. Di na ako nakapag-comment, Manay Dels. Wala ka talagang Wala talaga yun kahit ito Manay Dels na isa, walang harang. Bakit ganun? Di ba monetize ka na? O dito sa live, mayroong harang. Sa mga video mo, wala. Paharang muna tayo dito sa, sa live. Happy Monday. Happy Monday afternoon. Sabi ni Manay Kasiaw, hindi mo na pwede i-mute. Manay, dalawa choice mo. Delete or private? Ano nangyari? Manay Kasiaw, private mo na lang. Private na lang yung nangyari. Manay Kasiaw doon sa, cover song mo. Ikaw kasi di mo dinouble check bago mo in-upload. Yung title niya, Ikaw ang sagot. Pero yung lyrics niya, iba. Maraming salamat po sa iyo, host, sa pagdalaw mo sa aking channel. God bless you always. God bless you always. Nakita po yung ko sa iyo, yung main, diba, dati. Nakadikita na rin tayo. Dinikit ko na rin yun si Tres Marias second ko. Naka-private na. Okay. Na-upload mo na ba yung yung isa, yung Ikaw ang sagot? Yung title kasi iba sa lyrics. Nagkamali siya ng na doble ni Manay kasi yung kanyang upload. Ayaw lagyan ng Bakit ganun, Manay Dels? Parang lahat ng yung video mo, walang harang. Pero sa live meron. Dapat merong tingnan ko nga. Siguro kasi baka maiksi yung mga mo, video. Hindi naman. Lang kasi, to? Hindi naman, kasi 9 minutes naman to 10 minutes. Oo nga, Manay Dels, lahat ng mo. Dito, ko dito sa 11 minutes mo. Ganun pa rin. Sa live ka lang talaga meron, harang. Pasaway si Lolo. Nakita ko dito may super thanks naman, Bakit ganon? Hello po sa lahat na mga naandito sa live host. God bless you all, mga idol. Ayan.
Salamat din po, Manoy Pamaybay TV. Manoy talaga. Nawa na talagang Bicolano si Sir Pamaybay. Thank you. Ayan, nagbayanihan sila sa ilog. Bakit? Anong meron dito sa ilog? Ano? Parang ang dami isda. Makangkong ata to. Yan no. Naglilinis sila ng ilog oh. Parang ang daming dalag dyan. At hito, Sir Pamaybay. Kaya lang nakakatakot. Baka maraming linta din eh. Takot ako sa linta. Parang maraming kangkong. Kahit tagal pa. Silipin ko muna si Manoy Kasiaw kung na-upload niya na ba yung kanyang ano. Maraming isda niya, host. Ayan. Meron po bang nakuha habang naglilinis sila? Diretso ng huli. Ayan. Hindi niya pa na-upload yung ano ni Manoy Kasiaw yung ano. Ikaw ang sagot na cover song niya. Naulit kasi yung ano. Iba yung title pero yung lyrics parehas ng Bakit Ako'y Iniwan Mo. Na mali ng upload si Manoy Kasiaw. Yung nga ni Manay Dils, no? Panira yung ano, yung whitey sa ano, sa gabal sa trabaho. Sabi ni Mother sa akin kanina, nakita niya ako na nagsiset up. Isus, nari ka kan makatapos. Sabi ko, ma-relax. Sa 20 pa naman kami pupunta ng Maynila. Ay! Panay tapon! Panay tilapsik. Panay ano, talsik ba? Mailap yung mga isda. Wala silang nakuli. Ang ano ng tubig, no? Ang lalim. Hanggang dibdib. Try ko na tikman to. Pag ganito mga durog-durog na, sa bunganga ko na yan, mapupunta. Manamis-namis nga. Ayan o, bumibirit si Manoy Kasiaw. When I'm gone. Yung kanyang kinakanta. Uulula sana, kaya lang, parang hindi ko kaya gumawa ng maraming ngayon. Kasi nga, nakakatamad Nakakatamad ganito. Pudpud na yung kamay ko. Manoy Kasiaw, dito ako sa iyong, when I'm gone. Bumibirit ka. Wala kasi si Dos. Wala akong katulong. Ang linamnam nito, Lola, oh. Sarap. Ang laki. Malaki yung laman niya. Maiksi nga lang siya. Ito yung magandang gawing candy. Kasi malalaki yung laman. Kaya lang, maiksi. Yun. Pero masarap yan. Masarap. Napupudpud yung kuko ko pag tinutulak ko palabas. Pumapasok yung pili sa kuko ko. Padalhan mo ako ng candy.
Ng candy, Lola. Ganito na lang, ikaw na lang gumawa. Oo. Kinikilo yan sa ano, no? Sa LBC. Or saan ba? GNT ba? Parang hindi nag-accept ang GNT ng ganito. Ano lang? LBC. Ayaw mo talaga ng candy? Oo, kasama balat. Kasama ito. Pag ganito, hindi pwedeng ganito, Lula, kasi mabilis lang yan, masira. Mabilis yan amagin. Hindi pwedeng ganyan. Kailangan may balat kasi kahit ilang buwan, hindi yan kaagad masisira. Pag ito, hindi ko to ginawa, mga dalang araw niyan or 24 hours, magkakaroon na yan ng amag-amag. Amag-amag. Aray. Nako, di yan naabot sa akin ng isang buwan. Oo nga eh. Kung si Madam pumunta dito, sabi niya kasi pupunta dito si Madam Cascade. Noong pag-uwi niya, wala pang kumbaga hindi pa hinog yung mga bunga ng pili. Nung umalis na siya, nakita namin lahat na maitim yung bunga ng pili. Sabi ko, sayang, hindi si Madam nakadaan dito. Pero sabi niya, 1 month lang naman siya doon sa US. Mabalik siya ulit ng summer. Baka makapunta siya dito. Sa kanya ko lang talaga ipapaubos yung isang puno ng pili. Sabi niya, maghapon lang daw niyang uupuan yung isang sako. Di kaya nun magpururot si Madam. Kung maghapon isang sako. Ako. Gusto ko man bibiakin ko, hindi pili. Wala pang mani ngayon. Mani kasi bagong tanim pa lang. Ganito yun, maning hubad, ganyan. Walang balat. Sino magla-live ngayon? Mag-live na kayo, mag-end live na ako. Yung tatay ko kaya. Nawala yung tatay ko, sabi ko mag-exit ka na tayo. Tinotoo. Kasi nabubuli na naman Kung ano-ano na naman sinasabi sa akin. Sabi ko, tayo, pwede ka na mag-exit. Pwede ka na gumawa dyan ng quick-quick. Magmikos-mikos, magbalat ng itlog ng pugo. Magprito ng ng calamares. Gulat naman ako. Nagulat naman ako, biglang tumawag. Naka-live ako. Naka-live aketch. Puntaan mo yung live ko. Oo. Tumatawag si Jewari Waps, nagulat aketch. Yun Gusto mo pakita mo yung mukha mo? Ayan ayun guys Charan. Is this? Mag-end na nga ako. Ayan, maraming salamat po sa inyo dyan. Lobat na rin low battery na. Tamang-tama pala, naka-1 oras ako. Teka lang. Excuse me. Inuupo ako pag kumakain ng pili. My God. Bye-bye na.
Inom po ako ng pili. Mani kasi ako, thank you. Hala, ang pangit na. Thank you, Mani kasi ako, Mani Deals, thank you. Kay Sir Pamaybay, andito pa rin ako sa bahay mo. Ay, nakakasamid talaga to eh, kapag kumain ka. Ang pangit ng boses. Lola Sweet, thank you. Salamat sa inyo dyan. Asan na si Tay? Nag-exit na. Nambubuli naman kasi kanina. Sabi ko, mag-exit ka na Tay. Thank you, Sir Pamaybay, TV, kay Sir Talpakix. Thank you po. sa lahat po ng mga tumambay kanina. Hindi ko na po kayo isa-isa. Grabe yung boses ko. Kapangit na. Kay Ma'am Simple Life. Oh my God. Babay na nga. Grabe na yung boses ko. Thank you, Lola Sweet. Bye-bye. Chat mo na lang ako, Lola Sweet. Ano ba? Buo ba? Ganito ba yung gusto mo? Padala ko? Sana magkita tayo para makadala ko ng marami. Kasi kung ipapa-LBC ko, mga 2 kilo lang yun. Dapat magkita tayo para marami yung madala ko. Bye-bye. Thank you, everyone.